The massive and destructive 7.2 earthquake in 2013 affected thousands of lives across Bohol province and even its neighboring provinces. Thousands of infrastructures were ravaged in a swift of just several minutes. Even those strongest of churches, built hundreds of years ago, were defeated with the monstrous 7.2 earthquake. Thousands of cries, prayers, and pleadings for help turned Bohol as a complete nightmare out of havoc. The entire Bohol were isolated, along with the remnants of the earthquake's horrifying strength. Problems of inadequate supplies of food, insufficient supplies of hygiene necessities, overcrowded evacuation areas, and prolonged electricity and water interruption exacerbated the overall problems brought by the earthquake. This indignation rooted from the indefinite action of the government and their constant lapses. Problems of inadequate supplies of food, insufficient supplies of hygiene necessities, overcrowded evacuation areas, and prolonged electricity and water interruption exacerbated the overall problems brought by the earthquake. In a particular municipality of Bohol, situated 9.8 km away from Tagbilaran, which is Cortes, the same problem 10 years ago continues to linger and afflict the lives of its residents. 10 years ago, our lives were shaken by a sudden cataclysmic earthquake that distorted our lives forever. We were not just denuded of homes, we were also deprived of clean and regular running water up until now. 10 years have passed and a couple of propagandas had deluded our senses, but the aftermath of the earthquake continues to linger. The same fate shattered the pieces of Boholanos built after the massive earthquake that devastated the entirety of Bohol. On December 16, 2021, when Boholanos were innocently anticipating the approaching Christmas Eve, a super typhoon was gradually forming itself into a monstrous hollow away from people's awareness. It was the first time in Bohol's history of celebrating the birth of Jesus in a complete darkness and aridity, celebrating Christmas with grief and melancholy and the loss of their loved ones. Water containers are piled up along the roadway in an attempt to provide water for their families' basic needs, while people in remote areas risk their lives accessing dangerous caves and distant water sources. It was a total water crisis for the marginalized and even those average citizens, while some people in power are enjoying the opportunity to squeeze people's pockets through selling unreasonable water that they extracted freely from natural water sources. This problem went on to affect our lives until my young mind grew from awareness that I couldn't tolerate the lapses anymore and began to question the failures of those who hold power. Every word that comes from my mouth speaks complaints, water interruption, every water interruption. Behind all of these, there is futility with my reactions. My indignation stems from the fact that every citizen deserves an equal distribution of water resources. But the action of the government for the devastated water system is exclusive only to those who are privileged enough to connect their water line to the newer ones. The marginalized people's basic need for water were catered poorly. The marginalized ones were and are still deprived of a regular running water. Perhaps the problem with the water system will be a perpetual burden until a collective action of the authorities will make its way to realization rather than a sole propaganda of their schemes. Giunsa man pagka-apekto sa way agas na tubig sa imong pangadlaw-adlaw nga buhaton tayo. Kanang lisod kaayo yun, very difficult. Char, kay every move pangod mo sa inyong balay, kinahanglan mo og tubig. So kung walay tubig, lisod gyud kaayo mong life. Kapanglaba, di ka kalimiyok sa mga buhaton sa baykay. Ang isa ka baykay na hinanglan mo tubig. Di na may galiyog-liyog, di na magas ang tubig. Apektado tayo ang
panglublok sa balay kay sagad sa mga lipon sa bahay na kinahanglan yun o tubig. Siyempre, stress kaya ganun magamit nga tubig para sa pagaligo, para sa pagbukas ng plato and everything. Ito, lisod, nasa ilungan, sa pa, hindi atong pinaglalabing ng maligo ka o nagaligo. Isod kayo. Kaya importante man ang tubig. Nang wa may gastuhon sa tubig nga gamiton. Tubig ug suga mo maguna importante kung unta. At kung human sa bangki way tubig. Nang usahay way aga. Isip ko, gamit sa kusina, CR, tanong, washing. Number 1 is TINGOG. Bahay dahil ka nang magamit mamig mineral. Agwento, paligaw ng mineral. Lisod yung kayo patay ipanghugas, patay ipanglungag, patay ligo. Isod po ito. Yung tubig, namin lang may balde punduhan. Isod eh. Ano, buwan, kalingaw, kaya na tubig ka ha. Tubig importante. Nga ba mo ilaing makausan sa dihang dili mo agas ang tubig? Wala. Pagsalig rami kuwan. Gawa sa pundo kay nanghinanglan pod mi o nanghinanglan mi sa uwan. Natay laing source sa tubig na mawang tinugdan sa o jud ang tinugdan sa tubig na lamok, pero risko kayo o kusulod ka labi na may naagyan na tao linog, risko kayo nga musulta sa lamok. Uwan, kung wala jud uwan, so mangitag paagi nga makakawas itong halayo ng mga tugod. So problema to kadyo kay labi na nga way makawas nato na sunod sa kabuhat sa galon or ano mo naman siya pa. Balay may laing koneksyon. Balay may sa pikas nga kasi ka ng koneksyon ng tubig kaya hinagdanan. Kanang nagpakulit sa kuwela, wala na mong solusyon diri nga makatubig may katubog ka kapalit ng tubig. Tubig sa tubig. Atong solar ato ug ana. Ato all na po. Naa. Asa man po doon na ba? Tabay. Naa mi po ang katong dito sa Daoday mo solar ng sukan. Ako sa mag-table ko ang kalit. Wala dito ra to. Layo, itong buwang. Daw na yapon. Ito sa tanah tabay. Layo po diya. Kuhaan po tuhan po mikrofon. Doon na po. Datong kapain. Layo pa. Nisuway na ba mo reklamo ani nga problema sa barangay or sa mga otoridad? Wala. Giunsa man nila pagtubag? Wala. Wala mi nang reklamo kay bawa po nga di ka po nila maksyonan dayon. Wala. Wa. So paano wala ko po? Kay wala ko itong time na walay tubig. Naguba mo po. So ang anan is mag-agwanta sa ta. Kay dili man Pinoy yung ano nga maguba ang maguba ang pagkon na itong tubig. Pinaso. Ayos ko kung sa nga ang makina mo ang maguba. So is hindi ko parati ko sa takatubig. Ito ginagawa ko sa lasting. So days raman po. So possible kung mas earlier na mas prepare pero lagi mo na depende ako sa mga visa. So agwanta dyan. Agwanta is life. Ang nakasuway na may sa mga reklamo, katawan, report dito sa labaw. Ang number 1 yung problema na ang atong source, maura kita. Dili man yung nga, okay raw siguro atong source o kusog, o niya. Buwan ka ng dili mo palpak ang iyang agas, kay matay problema. Hindi mang number 1 sa Cortes with ang source ng tubig ng reserve. Kasagaran ng diling magas, kana ako na yung tao na kaniwan. Ang tonon, Kanara maguba ang makina. ibang kinanay, may burnout, may yung tubo, kanara, tuway, ng tulisan, Sahay ka ng kuanan siya na ay guba. Mga ila po aksyonan. Sahay po wala siguro tubig.
ipahibaw ang barangay ang kanang mga trabahante sa tuan ng trabahante sa munisipyo pahibawon nga ang tubig na muagas Dapat sila action te. Nagili mo. lugay. Kung anak lang yun ko no, ang sistema sa tubig kay white klaro source. Kuan dili may ma-priority kay ang consult priority kay isa raman ang source. Wala, lagi kay ara sa sawang ra maputo. Ang reklamuhan mo kanang operator may di mo ka sa tangke. Ang problema may kay Tingog. natingob ang mayroon nun. Saan naman pagbayad? Binuwan inta kay dili ba tayo kwarta? tabang. Kami mo reklamo sa barangay. Sao man lang isag mo reklamo sa barangay nga ilaha man lang kuan sa munisipyo man lang kuan. Saan pa din ay wala pa pasuway. Wala pa mo may reklamo wala nga ako lang kanang iba kuan namin iba On a scale of 1 to 5, para nang musulbad, baka na problema. Ay 4 kung mo take sila action sa mga reklamo sa mga tao. Karan ako 4. Kay masulbad pagod siya kung naay yung magpangusog yun bitaw nga ikuan ang kaning problema sa tubig. 4. Kaya doon na pa'y posibilidad nga masulbad ni problema kung doon ay mga otoridad sa ato ang lungsod na mangusog ni problema. Force why na? Anong dili na basta diba pagpagaglas. Ang mga piyesa na kay marami siguro sa ato ang nasod nga Pilipinhon. So ang pinaduwan is Cebu. Ang naduwa. Almost 5. 1 may chance nga mo agas mo balhin na lang may laing wala tubig pa balhin na lang para magkatubig ni tapos na ang gasto balhin sa laing niya Free. Napay chance. Napay chance. So, kaya ang tubig o per nato ito kay dili man mo direct tangke man ang gigamit na to. Aron makatubig patag bahalagi hinay bahalagi nagmay dili tanan. Puno na tangke. Isira usa ni mo buhian ang tangke puno na para maangay tanan. Anak, sige ko anak. Dili, yung source ang may problema. Sunod na. Yung source rinaghan, alas taon. Saan na to? Di trira ko. Matunga. Lubog man ang tubig. Di pa mag-agas kanunay, lubog pa doon. Saan paggamit ang tubig bisag nilabahan mo kay ma-brown. Masulbad pa ka ni te. Sila na makatubag ana. Kung ilabag yung pangusgan pa din na ka. Ila pa ng tagaag. Kuan solusyon nga ang tubig. May mong tinaw. Ay, Masulbad doon, sulbad doon. Balis naman sa real source ito nasa Tangol. Pero ang kuan ng is ang system nila pag-distribute sa tubig kay rotation man. Kunya, what sila proper scheduling kung ano saan ang kasanin. Masulbad na ang buhaton sa gobyerno. Kanang atong tubig at imanon ug tarong nila na. Kaya kanang tubig diretso sa pana way usugas ang tangke mo na problema. Sabaw ko kan mineral sabaw kay hugaw mo tubig ka. Muna sa kanang kahinlo number 1 niya na. Masulbad ni tubig o makuan dito sa munisipyo sa waterwork. Paano kay makuan kuan nga di masulbad o trabahoon lang sa kanang mga waterwork nga kuan. Kung trabahoon lang, way kuan nga di masulbad. Mga nasa 3. Duka-duka. Yung kusuran na. wala ko may bagong musulman ulit na may ang wala ko yung natin matan sa'yo mo ko yun sa'yo pa sa matong namumuna ito sa'yo lang solusyon na hindi nga maayos ang tubig kung sa'yo na por siguro kasay lubog sa'yo po tinaw